I've got the victory living inside of me. I got the greater one. I can overcome. This ain't no time to turn back. No place to go slack. I gotta keep pressing on till every battle is won. Kumusta klase? Maligayang pagdating sa isa pang araw ng Paaralan ng Pananampalataya kung saan ang Panginoon ang ating guro at ang salita ang ating teksto. Meron kaming nakalaan na upuan para sa iyo dito. Pumasok ka dito at maupo ka, kunin mo ang Biblia mo, kumuha ka ng isang bagay na masusulatan. Ang pananampalataya ay nakalulugod sa Diyos. Ito ang paraan natin upang magtagumpay. Gusto niyang turuan ka at ako kung paano umakyat sa isang mas mataas na lugar. Kaya't manalangin tayo na ihayag ang pananampalataya, manampalataya tayo sa Panginoon, masdan ang mga bagay na hindi pa natin nakikita noon, maalala ang anumang bagay na ating pinabayaan at ang mga bagay na nakikita natin para malaman kung paano isama ito sa ating buhay, para malaman kung paano isagawa ito at makita agad ang mga pagbabago. Agad-agad, maaari mong makita ang mga resulta bago matapos ang araw. Iyan ang uri ng Diyos na mayroon tayo. Kaya palayain natin ang pananampalataya, magdasal tayo. Ama, sa ngalan ni Jesus, tayong lahat ay nagsama-sama sa buong mundo, nagsasama-sama sa pamamagitan ng palabas na ito, na nagpapahayag ng ating pananampalataya, humihingi sa iyo ng eksaktong pagbigkas at pagpapahid at direction para sa ngayon. Ikaw lamang ang kung ano ang bawat isa sa amin, sa bawat bahagi ng mundo, ang kinakailangan sa anumang araw at oras at sitwasyon at nakakamangha na maaari. Kayong magministeryo sa aming lahat ng sabay-sabay at napakabisa at makapangyarihan at kamangha-mangha. Hinihiling namin ito kung ano lang ang alam. Mong kailangan namin ngayon at nilalayo naming matanggap ito at maging tagapagpatupad nito at ibigay sa iyo ang kaluwalhatian para sa bawat mabuting bagay na nangyayari sa aming buhay bilang resulta sa ngalan ni Jesus. Amen. Salamat sa inyo, Panginoon. Pumunta tayo sa mga taga-Roma, ang unang kabanata, at tingnan ang banal na kasulatan na nakita na natin noon. Ngayon, kung unang pagkakataon mo palang sasali sa amin, natalakay na namin ang mga nakaraang aralin sa nakaraang mga klase. At maaari mong panoorin online sa angkop na link ang mga nakaraan at balikan at kunin ang mga ito. At hindi sila tumatagal ng ganun katagal. At ang isa ay bubuo sa isa pa. At maabutan mo kami kaagad. At yung mga taong narito ay talagang mahusay at mabilis, kaya ayaw mong hayaan silang maunahan ka. Kailangan mong manatili dito at pagkatapos tayong lahat ay lalago at uunlad ng sama-sama. Natutuhan natin sa nakaraan ang mga aral mula sa mga taga-Roma sa unang kabanata 17 bersikulo na sa Ebanghelyo, sa mabuting balita iyon ang ibig sabihin ng dito ay tumutukoy sa Ebanghelyo, ang katuwiran ng Diyos ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. Lahat ng ginagawa ng Diyos ay tama. Lahat ng kanyang paraan ay tama. At lahat ng kanyang matuwid na paraan at kasangkapan ay inihayag sa Ebanghelyo. Ngunit dahil lang sa nahayag ito, hindi ibig sabihin na makukuha mo ito o maiintindihan mo ito. Tinatanggap natin ang paghahayag na ito sa pamamagitan ng pananampalataya at habang lumalaki ang ating pananampalataya, mas marami tayong nakikita, mas nauunawaan natin. Ang ilang mga tao na nag-iisip na sila ay napakatalino ay nagpasya na hindi umiiral ang Diyos at ang Biblia ay gawa lamang ng mga tao, isa lamang mahusay na akdang pampanitikan na wala talagang kinalaman sa ating kasalukuyang henerasyon, at kaya kung babasahin nila ito, wala silang nakikitang anumang kahulugan para sa kanila. At kaya ito ay isang lumang aklat lamang, at kaya tila ang pinaniniwalaan nila ay nakumpirma ng kakulangan ng karanasan. Pero ang totoo, kung hindi ka naniniwala sa mga salitang ito, wala kang makukuha sa mga ito. Kung hindi ka magpapakita ng paggalang sa lumikha na nagsalita ng mga salitang ito, magpakita ng kaunting paggalang at pagpipitagan,
Para sa iyo ito ay magiging isang saradong aklat kahit gaano kakatalino sa palagay mo. Nangangailangan ito ng Espiritu ng Diyos na nagbibigay liwanag sa ating pangunawa. Kailangan niyang buksan ang iyong mga mata para makita mo ito at ang iyong mga tainga para marinig mo ito at ang iyong puso para maunawaan mo ito. Ang mga bagay na ito ay mahalaga at ang mga taong kinamumuhian ang mga ito ay hinding-hindi mauunawaan ang mga ito, gaano man karaming degree ang meron sila o kung gaano sila kahusay sa palagay nila. Ang katotohanan ay sila ay magiging lubhang, kaawa-awang, ignorante sa mga pinakamadadaling bagay tulad ng bakit tayo naririto? Saan ako nanggaling? Saan ako pupunta? Sila ay magiging walang alam sa buong buhay nila. Pero kung sisimulan mo lang ang sinabi ng Biblia, ang pagkatakot sa Panginoon o ang pagkatakot sa Panginoon ay pasimula ng kaalaman, kaunawaan, karunungan. Diyan nagsisimula yan. Wala kang masyadong nakukuhang kaalaman tungkol sa Diyos. Hindi ito nagsisimula sa pagiging matalino mo. Hindi ito nagsisimula sa pagiging masipag mong mag-aral. Hindi ito nagsisimula sa iyong pagiging edukado. Nagsisimula ito sa pamamagitan ng pagkakaroon mo ng pananampalataya. Sa pamamagitan ng paniniwala mo. Ang paniniwala ay hindi, ang pananampalataya ay hindi kaalaman. Ang paniniwala ay hindi pag-unawa. Ang pananampalataya ay isang espiritual na puwersa. Ang pananampalataya ay mula sa Espiritu. Sinasabi ng banal na kasulatan, sa puso naniniwala ang tao, hindi ka naniniwala gamit ang iyong ulo, hindi ka naniniwala sa iyong talino. Ang pananampalataya ay wala sa isip. Sinabi ng Kawikaan 3, tumiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling kaunawaan. Kaya ang pangunawa at ang puso ay hindi parehong bagay. Hindi ka naniniwala gamit ang iyong ulo. Naniniwala ka sa iyong puso. Ang pananampalataya ay isang puwersa. Ang pananampalataya ay isang pagpili. Hindi ka naniniwala kapag sa wakas ay nalaman mo ang lahat ng ito. Pinili mong maniwala at pagkatapos lamang, magsisimula mong makita, magsisimula mong maunawaan at mas lalong lumalakas ang iyong pananampalataya. Ang Biblia ay patuloy na nagbubukas sa iyo. Kung mas malakas ang pananampalataya mo bukas kaysa ngayon, pwede mo ring basahin ang mga kasulatan na pinagpala ka kahapon, pero makikita mo lahat ng uri ng bagay kinabukasan ng may higit na pananampalataya na hindi mo nakita noon. Nandun yun, bakit hindi mo nakita? Naihayag na paano? Klase sabihin ito ng malakas kasama ko. Mula sa pananampalataya patungo sa pananampalataya. Ganyan kung paano naihahayag ang mga bagay ng Diyos sa atin. Kaya sinasagot nito ang maraming tanong ng mga tao. Wala daw akong nakuha sa mensahe na yon. Nabasa ko na, wala akong napala dyan. Kung gayon, sinasabi mo lang sa sarili mo na wala kang pananampalataya, walang respeto dito. Hindi mo inaasahan na may makukuha ka. Kami, ang mga Faith Life Church, sa Branson, sa Sarasota, at lahat ng sumali sa amin, nagbabasa kami ng isang kabanata, araw-araw, Lunes hanggang Biyernes. At binabasa namin ang parehong kabanata at pinag-uusapan namin ito. Bakit namin ito ginagawa? Hindi namin ito ginagawa bilang maliit na bagay. Nais namin gawin ito kapag kami ay maaliwalas, hindi kapag kami ay pagod sa pagtatapos ng araw at hindi namin nais na may kasabay ito. Kailangan mong patahimikin ang iyong mga telepono at patayin ang TV at kailangan mong ituon dito ang paggalang at bago mo pa man simulan ang pagbabasa ng kabanatang iyon, inaasahan mong makakita ng magandang bagay. Ikaw ay umaasa, makakarinig ng isang bagay na magpapala sa iyo at makakuha ng mga sagot at magbukas ng mga bagay na sarado sa iyo. Ano yan? Yan ay pananampalataya. Yan ay pananampalataya. At kung gaano karaming pananampalataya ang meron kapag pasok, lalong dumarami ang makukuha mo rito at ito ay paulit-ulit. Dahil paano dumarating ang pananampalataya? Dumarating sa pamamagitan ng pakikinig sa pamamagitan ng salita. Kaya basahin mo ito ng may higit na pananampalataya. At pagkatapos ay naririnig mo ito, nakakakuha ka ng higit na paghahayag at higit na pananampalataya. Pagkatapos ay binasa mo ito ng may higit na pananampalataya kaysa nung nakaraan. Pagkatapos ay dumarating ang higit pang liwanag. Naintindihan ba ninyo ang pinag-uusapan natin? Walang katapusan ito. Makakakuha ka ng mas maraming buhay. Higit pang liwanag.
Mas marami pang katuwaan. Mas marami pang sagot. Ngunit sa sandaling mawalan ka ng gana at bahala na, masyado akong abala. Hindi ito masyadong abala, ito ay masyadong maliit na paggalang para sa salita. Wala lang itong lugar sa buhay mo. Wala akong oras para dito. Ito ay hindi tumutukoy sa oras, ito ay tumutukoy sa kawalan ng paggalang, kawalan ng kahalagahan, na kawalan ng pananampalataya. At kung sasabihin mo, sige, gagawin ko. Kung gayon wala kang masyadong makukuha mula dito dahil hindi ka masyadong umaasa mula dito. Counting pananampalataya. Counting pananampalataya, counting paghahayag. Matibay na pananampalataya, maraming paghahayag. Nakikita ba ninyo ito mga kaibigan? Ano ang sinabi niya? Tingnan ninyo ito ulit. Mga taga-Roma, 1 Kabanata 17. Sa maluwalhating ebanghelyo, ang pinakamagandang balita na narinig natin at maririnig natin kailanman, lahat ng bagay na nasa ebanghelyo, lahat ng katuwiran ng Diyos, lahat ng kanyang matuwid na daan at tamang bagay ay nahahayag mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya. Kaya araw-araw, dapat tayong maging at sa tuwing tayo ay magsisimba, sa tuwing binabasa natin ang ating kabanata, tuwing tayo ay nananalangin, dapat nating pagsikapang gawin ito ng may higit na pananampalataya ngayon kaysa sa ginawa natin noon. Makinig, nakakuha ako ng ilang magagandang bagay. Alam kong ganito ang iniisip mo. Nakakuha ako ng ilang magagandang bagay noon sa simbahan dati, ngunit mas makakukuha ako ngayon kaysa noon. Marami akong nakuhang magagandang bagay kapag binasa ko ang aking kabanata, ngunit mas marami akong makukuha ngayon kaysa nakaraang linggo at taon. Ako ay makakukuha ng higit pa. Bakit? Mula sa pananampalataya hanggang sa pananampalataya gaya ng nasusulat, ngunit ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Nakita natin sa mga nakaraang aralin, ang pariralang ito ay matatagpuan ng maraming beses. Ito ay matatagpuan sa Lumang Tipan, ito ay matatagpuan sa mga Hebreo, ito ay matatagpuan sa mga taga-Galasya, ito ay matatagpuan dito eksaktong parehong parirala, ang ganap ay mabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. At masisimulan mong makita sa pakikipag-usap tungkol sa pagpunta sa simbahan, marinig ang mga mensahe, pagbabasa ng aming kabanata, nagdarasal, ang pananampalataya ay hindi isang hanay ng mga paniniwala. Isang hanay ng mga paniniwala. Ito ang mga puntong pinaniniwalaan ko. Ang pananampalataya ay hindi isang theological na posisyon. Ang pananampalataya ay hindi isang kilusan o isang grupo. Lahat tayo ay kabilang sa grupo ng pananampalataya. Walang ganon tulad ng isang naniniwalang ipinanganak muli na hindi isang taong mananampalataya. Ano ang isang mananampalataya? Paano kayo pinanganak muli? Sa pamamagitan ng pananampalataya. At yung mga matuwid ay lalakad sa pamamagitan ng pananampalataya at mamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Sinabi natin na ang pananampalataya ay kung paano kumikilos ang Diyos. Ito ay kung paano niya ginawa ang lahat ng nilikha at lahat ng kaniyang ginawa. Ganyan ang pakikitungo niya sa atin. Alam ba ninyo? Maaari kang magkamali, parehong pagkakamali sa parehong lugar sa loob ng 100 beses at hindi ka pa rin binibitawan ng Diyos? Siya ay isang Diyos ng pananampalataya. Inaasahan kanya na maayos ito. Inaasahan niya ako na magtagumpay. Inaasahan niyang babangon tayo. Mayroon siyang malalaking plano para sa iyo at sa akin pagkalipas ng buhay na ito. Ito ang paralan ng pananampalataya. Ngunit sa totoo lang, ang buong buhay ay paaralan ng pananampalataya. Nandito tayo sa loob ng maikling sandali. Dahil para sa Diyos, ang 1,000 taon ay parang isang araw. Narito tayo sa loob lamang ng ilang oras sa oras ng Diyos, natututo kung paano mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, lumakad mag-isip, magsalita, tumugon sa pamamagitan ng pananampalataya na isa pang paraan ng pagsasabi na gawin ito tulad ng ginagawa ng Diyos. Dahil inaayos niya tayo. Inihanda niya tayo para sa higit na mas malalaking bagay. Tayo ay itinadhana upang mamuno at magharing kasama niya sa kanyang walang hanggang kaharian. Ngayon, masasabi natin yan at tunog kahanga-hanga, ngunit wala talaga tayong ideya kung gaano kaganda yon. Kaya kailangan mo lang itong tanggapin sa pamamagitan ng pananampalataya, na iyan ay kahanga-hanga, at manabik sa pamamagitan ng pananampalataya. Ngunit hindi na kailangang pagtuunan ng pansin iyon dahil kailangan nating makapunta mula dito hanggang doon.
Paano tayo makakarating mula sa isang lugar patungo sa isa? Humakbang at lumakad ka. Paano ito gagawin? Lalakad sa pamamagitan ng pananampalataya. Kailangan nating mabuhay ngayon at kailangan nating mabuhay bukas. Paano natin ito gagawin? Ang tanging paraan para matagumpay itong magawa ay mabuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Samahan ninyo ako kung maaari. Sa mga taga-Galacia, tiningnan natin ito dati. Gusto nating tingnan itong muli. Ang mga taga-Galacia, 2 kabanata. Sinasabi ko sa iyo kung ano sasabihin ko para sa kapakanan ng oras dahil wala tayong masyadong oras sa bawat broadcast. Pumunta sa unang Timoteo, muli bibilisan na lang natin at muli maaari mong bumalik sa mga nakaraang klase at panoorin ang mga ito ay click lamang ang panoorin ang mga ito para makahabol. Ngunit sa unang Timoteo, ang 6 na kabanata at ang 12 bersikulo ay sinabi sa atin na kailangan nating makipagbaka. Makipagbaka ka ng mabuting pakikibaka ng pananampalataya, manangan ka sa buhay na walang hanggan. Ako ay nagmiministeryo sa isang babae isang beses na may malubhang problema sa kalusugan at sinabi sa kanya ng mga doktor na wala siyang lunas at walang gamot. At kaya kinausap ko siya tungkol sa alam ninyo ang paglaban sa mga sintomas at pakikibaka sa mabuting pakikibaka ng pananampalataya. Nagsimula siyang umiyak. Sabi niya, ayokong makipaglaban. Hindi ako manlalaban. Sabi ko, kung gayon, patawarin mo ako. Ang tanging pagpipilian kung hindi lalaban ay pagkasira. Ang pagiging talunan. Nakatira tayo sa isang malupit na kapaligiran, ang lugar na ito na tinatawag na daigdig. Mayroon tayong mga kaaway, ang dyablo at ang kaniyang mga kasamahan. Palaging dumarating upang magnakaw, pumatay at manira, at kung hindi tayo makikibaka sa mabuting pakikibaka ng pananampalataya, tayo ay mauubos. Tayo ay masisira. Ang kaaway ay siyang talagang malupit, ibig kong sabihin siya ay lubhang malupit. Ngunit hindi tayo mga kawawa, walang magawang mga biktima. Ang dakila ay hindi siyang sumasalungat sa atin. Ang mas malaki, ang mas malakas, ang mas marunong, ang mas dakila, sabi ng Biblia, ay nasa atin. Lalong dakila siyang nasa inyo kaysa nasa sanglibutan, sabi ng banal na kasulatan. Pero desisyon pa rin natin kung lalaban man tayo o hindi. Napag-usapan natin ito sa nakaraang klase. Alam ninyo ang sabi ng mga tao, hayaan mo lang at hayaan ng Diyos at iyan ay masarap pakinggan kapag pagod ka na. At naisip mo na rin na tama yan. Alam mo na hindi ko ito magagawa. At totoo yun, hindi mo ito magagawa. Hindi mo maaaring pagalingin ang iyong sarili o tugnan ang iyong mga pangangailangan. Kaya, bakit ko pa susubukan? Ibig kong sabihin na sa Diyos na lang lahat kung mangyari man o hindi. Hindi ba? Mali. Hindi. Hindi. Meron tayong bahagi. Ang pananampalataya ay dapat kapitan. Kung ano ang biyaya na ibinigay. Nakita ko sa nakaraan halos 40 taon ng ministeryo. Ilang kahangahangang pagpapagaling at kamanghamanghang mga pagpapalaya. Iniisip ko, 2 babae ngayon, magkaibang kaso, magkaibang bahagi ng bansa na nagkaroon ng itinuturing na terminal na cancer. Sinabi nila na ang kanilang mga katawan ay nasira at ang kanilang mga laman loob ay nawasak. Ang tanging magagawa nila ay bigyan sila ng isang bagay upang maibsan ang sakit. At ang isang babae na ito ay sa isang kaso na ito na 50 taon na ang nakalipas. Buhay pa siya at gumaling ngayon. Ang isa pa ay humigit kumulang sa parehong tagal na 40 taon o higit pa, buhay pa siya ngayon. Pero pareho itong mga babaeng ito na iniisip ko may pagkakapareho sila. At isang bagay na karaniwan sa bawat taong nakita ko na nakatanggap ng mga dakilang himala tulad nito. Sila ay mga manlalaban. Mga manlalaban. Sabay nating basahin ng malakas, gawin ng makipagbaka. Makipagbaka ka Ng mabuting pakikipagbaka. Ng pananampalataya at gawin ng ilagay ang pagkapit. Ang relihiyon, traditional na relihiyon ng tao, ay tuturuan ka na maging pulubi, hindi isang manlalaban. Tuturuan ka na magmakaawa sa Diyos, pakiusap, pagalingin mo ako.
pagalingin mo ako. Pakiusap Diyos ko, tugunan mo ang aking pangangailangan. Diyos ko, pagalingin mo ang anak ko. Pakiusap Diyos, pakiusap Diyos, pakiusap Diyos. Hindi kailanman sinabi ng Panginoon na magmakaawa tayo. At napag-usapan na natin, may mga panalangin hindi kayang sagutin ng Diyos. Tulad ng ano? Hindi niya magagawa ang nagawa na niya. Kung humihiling ka sa Kanya na gawin ang isang bagay na nagawa na niya, paano niya sasagutin ang panalangin iyon? At hindi niya gagawin, hindi niya magagawa kung ano ang sinabi niyang gawin mo. Kung sinusubukan mong ipagawa sa Kanya ang iyong bahagi at sinabi niyang gawin mo ito. Halimbawa, sinabi niya labanan ng dyablo at siya ay aalis mula sa iyo, sabi ng kasulatan. Lumaban ka, ngunit ang malinaw na pinatutungkulan ay ikaw. Ikaw ang lalaban sa dyablo at siya ay aalis mula sa iyo, ngunit mayroon pa ring milyon-milyong mabubuting tao na nagsisimba, na nagsusumamo sa Diyos, na paalisin ang dyablo. Pakiusap Diyos ko, pahintuin mo ang dyablo. Pakiusap Diyos ko, pahintuin mo ang dyablo. Ito ay nasayang na panalangin. Hinihiling mo sa Kanya na gawin ang isang bagay na sinabi niya sa iyo na gawin mo. Ngunit sa sandaling ikaw at ako ay babangon, hihinto sa pagmamakaawa, hihinto sa pag-iyak, hihinto sa pagdadalamhati sa ating sarili, hihinto sa pagiging mahina at talunan. Sa sandaling sasabihin natin, hindi ako mabubuhay ng ganyan. Si Kristo ay nabubuhay sa akin ngayon at ang buhay ko ngayon, nabubuhay ako sa pamamagitan ng pananampalataya. Ako ang napagkakatwiranan. Isa ako sa mga ginawang matuwid at ako ay nabubuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Ang pamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya ay nangangailangan ng pakikipaglaban. Iniisip ko, ang parehong babaeng ito, alam kong mabuti ang kanilang mga patotoo. Pareho silang mga asawa ng ministro. Buhay pa ngayon pagkatapos ng lahat ng mga tao na ito. At sinabihan na walang pag-asa, na walang tulong, pero hindi nila basta tinanggap iyon. Nagpasalamat sila sa mga dalubhasa sa medisina sa kanilang ginawa para sa kanila, ngunit may hangganan ng kaalaman ng tao. Ngunit alam nila ang kanilang espiritu, hindi pa ako tapos. Kailangan ako ng asawa ko. Kailangan ako ng pamilya ko. Kailangan ako ng simbahan namin. Hindi ito ipinadala ng Diyos sa akin. Hindi niya pinapaikli ang buhay ko. Kinuha niya ang aking mga kahinaan. Siya ang nagdala ng aking mga karamdaman. Pinasan niya ang mga sakit ko. Hindi ko ito tinatanggap. Hindi ako basta hihiga at susuko at mamamatay. Lumaban sila. Nilabanan nila ang tuksong sumuko. Tumutol sila. Dahil maaari kang mapagod. Maaari kang mapagod ng husto sa pagharap sa mga bagay-bagay, lalo na kung nagpapatuloy ito taon-taon. Ang tukso na sumuko na lang, na huminto na lang, itigil na lang ito. Hindi kailangan mong makumbinsi ng husto sa kalooban ng Diyos, na kalooban ng Diyos, na gumaling ka na binili at binayaran na niya ito, at kailangan mong makumbinsi ng husto na ang kalooban niya ang magbigay kasiyahan sa iyo sa mahabang buhay. Nagpasya ka na, hindi ako tumatanggap ng iba pa. Hindi ako, lalaban ako para mabuhay. Gigising ako bukas sa pamamagitan ng pananampalataya at magkakaroon ako ng isa pang araw at hindi ako mamamatay bukas at hindi ako mamamatay sa susunod na linggo. Alam mo, kung hihinto ka lang sa paglala, binibigyan ka nito ng maraming oras. Tama? Maraming beses ang pag-aakala ay araw-araw na akong lumalala kaya lalo pa akong lalala. Hindi ito mangyayari sa iyo. Ang kapangyarihan ng Diyos ay maaaring magsimulang gumana sa iyo sa isang panuntunan na baka hindi ka malaya sa sintomas, ngunit hindi ka lumalala. Kung gayon, nangangahulugan iyon na marami ka pang oras at pagkatapos hindi ka lang lumalala, ikaw ay gumagaling. Ngunit kailangan mong maging isang manlalaban. Kailangan mong maging isang taong hindi sumusuko. Kailangan mong maging isang tao na hindi sinisisi ang Diyos sa lahat ng bagay at sinisisi ang ibang tao sa lahat. Kailangan mong maging isang tao na may pananagutan para sa sarili mong buhay, para sa sarili mong pananampalataya, at anuman ang pakiramdam mo, babangon ka ulit. Magbibihis ka ulit, baka nasasaktan ka, baka masama ang pakiramdam mo, pero ikaw ay babangon ulit at sasabihin mong, sige, heto na ako, at ihahakbang mo ang isang paa sa harap ng isa at gagawa ka ng isa pang hakbang ng pananampalataya. At ang isa ay magiging 10 na magiging 1,000 at ikaw ay lumalakad na sa pamamagitan ng pananampalataya. Ikaw ay nabubuhay, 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 hindi namamatay, nabubuhay,
sa pamamagitan ng pananampalataya, ito ay kinalulugdan ng Diyos at ang iyong pananampalataya ay lumalago at lumalakas dahil pinapakain mo ito sa paaralan ng pananampalataya araw-araw at nabubusog ka sa iyong kabanata at sa iyong simbahan at ang iyong espiritu ay lumalakas at ang espiritu ng pananampalataya ay nakaiimpluwensya sa lahat ng iyong mga ginagawa, mga saloobin at mga salita. At nakukuha mo ang mga bersikulong sobrang nagpala sa iyo. Mas nakikinabang ka sa tuwing binabasa mo ang mga ito dahil binabasa mo ng may higit na pananampalataya. Ganyan, itong dalawang babaeng ito na dapat ay namayapa na at wala na ilang dekada na ang nakalipas. Tumatakbo pa rin at kinukumpleto ang kanilang karera sa kanilang humigit kumulang 80 taon ngayon. Hallelujah! Luwalhati sa Diyos. Bueno, ang Panginoon ay hindi nagtatangi ng mga tao. Kung ito ang kanyang kalooban para sa kanila, ito ang kanyang kalooban para sa iyo. Wala siyang paborito sa kanyang mga anak. Siya ay pareho. Hindi siya nagbabago kailanman. Ang kanyang kalooban ay palagi. Lumakad sa pamamagitan ng pananampalataya. Mamuhay sa pamamagitan ng pananampalataya. Makipagbaka ka ng mabuting pakikibaka ng pananampalataya, ilagay hawakan ito. Labanan ng kaaway. Matapos magawa ang lahat ng alam mong gawin ay patuloy na tumindig, patuloy na lumaban. Ikaw hindi ka lumalaban para subukang makuha ang pagpapala, nakikibaka ka laban sa kawalan ng pag-asa. Nilalabanan mo ang pagod. Nilalabanan mo ang tukso, ang sumuko at tumigil. Nilalabanan mo ang tuksong kumawala sa pinanghahawakan mo. Makipagbaka ka ng mabuting pakikipagbaka ng pananampalataya, manangan ka sa buhay na walang hanggan. Samahan ninyo ako dito lang, malapit lang sa Timoteo. Pumunta sa 2 Timoteo, Kabanata 4, versikulo 7. 2 Timoteo ang 4 na kabanata. At ang 7 bersikulo, sinabi ng Espiritu ng Diyos na ang isang bagay na nalaman mo sa pamamagitan ni Pablo sa 1 Timoteo, mamaya na ito at ito ay malapit na sa katapusan ng buhay ni Pablo. Pagkaraan ng mga tao na ngayon ay mga dekada na ng pamumuhay sa pamamagitan ng pananampalataya, paglakad sa pamamagitan ng pananampalataya, paglilingkod sa pamamagitan ng pananampalataya. At alam niyo kung babasahin mo ang aklat ng mga gawa at iba pang mga sulat, marami siyang hamon. Gayunpaman, nang malapit na siyang matapos ay nasabi niyang, nakipagbaka ako ng mabuting pakikipagbaka, natapos ko na ang aking takbo, iningatan ko ang Iningatan ko ang pananampalataya, iningatan ko ang pamumuhay sa pananampalataya at lumakad. At kung nagawa niya ito, magagawa mo ito, anak ng Diyos. Salamat sa pagsali sa amin sa Paaralan ng Pananampalataya. I've got the victory living inside. Ang klase ay tapos na para sa araw na ito, ngunit maaari mong panoorin ito at iba pang mga episode ng Paaralan ng Pananampalataya nang walang bayad sa faithschool.org. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming website o tumawag sa amin sa +1 941 702 7390.